Dahil sa galing magsalita, maraming naniwala sa modus ng isang lalaking nagpanggap na direktor sa San Pablo, Laguna. Ang alok ng lalaki, exposure sa TV commercials, kapalit ng pera. Narito ang QRT exclusive report. Sa opisina sa San Pablo, Laguna, ng nagpakilalang TV director na si Jimmy Bernal, nakipagkasundo siyang kitain ng complainant at undercover na babaeng pulis. Agad niyang kinuha ang pera na bayad daw para lumabas sa isang TV commercial ang anak ng complainant. Dito na tumimbre ang undercover police officer sa mga pulis sa labas. Go. Nilusob ng mga pulis ang opisina ng TV director. Sama! Di mo buksan! Paano to? At dinakip si Bernal. Tumaka ka lang! Huwag ka lang mag-resist! Ha? Bukod kay Bernal, inaresto rin ang isang tauhan niya. Ayon sa mga complainant, inalok daw sila ng suspect na gagawing commercial model ang kanilang mga anak. 675,000 pesos daw ang talent fee. Pero bago ishoot ang commercial, kailangan munang magbayad ang mga magulang ng bata ng komisyon niyang 10% o mahigit 60,000 pesos. Parang napaka-odd or napaka hindi karaniwan na mag-offer ka ng isang trabaho sa isang tao na ikaw pa ang hihingi ng kapalit. Instead na bibigyan ka ng compensation para dun sa trabaho or sa services na inoffer mo sa kanila, eh, ikaw pa ang sisingilin. Sa galing daw magsalita, napapayag ang mga biktima. Good news daw po, anak ko daw po yung nakuhang bida. Pangako po sa akin eh, ako daw po yung bida sa commercial. Tiwala po kami na napapanood naman po ang anak namin sa TV. Sabi update, pero wala naman po. Ano anak ang ginawa sa'yo ni Direk? Pinasayaw po. Anong sinabi niya sa'yo? Magiging bida ka ba? Anong sabi niya? Magiging bida po. Pero bandang huli, wala ring nangyari. Kakasuhan natin ng human trafficking kasi nangako siya ng specific na trabaho with a specific compensation na hindi naman niya naibigay. Itinanggi ito ng suspect, Lihiti Muraw, ang paghingi niya ng pera. O, yung pera daw ho, nasan? Yung binigay sa inyo? Ano pong pera po? Yung advance payment na 10%. Ay, workshop po ang binabayaran sa amin, sir.